back to my vlog. For today's vlog, mag-unboxing tayo ng gift, advance gift from my Tammy. Yun siya sa likod. Hindi siya makita. Yan guys, so tingnan natin kung anong gift niya. So guys, ito ang gift ni Tammykoi. So, mag-unboxing na tayo. So excited na naman dito. Look! Anong binili niya, guys? G-Shock. OMG. May price pa siya, pero huwag niyo nang alamin kung magkano. Basta mahal. Tignan natin. Pangalan niya guys is Kruna. Hindi siya Corona. Kruna. G-Shock. International. Meron siyang international warranty card. So, original siya guys. Hala, ang cute! Yes, guys! Ganda ng ngiti ko, no? Kasi itong relo ko, ano na to siya, more than 5 years. Siguro nagbigay siya ng gift. Try natin. Bigay siya ng gift kasi 5 years na daw itong relo ko. Yan siya, guys. So cute! Talaga. Parang yung soto. Baka magasgasan. And shout out to my Tammykoi. Thank you so much for here. I love you. So guys, thank you for watching.